Pa rin pa ba kayo? Ayan na, nabubulol na tayo. Wala na tayong practice. I hope guys, you had a good weekend, nakapagpahinga kayo. And ayan, back na naman tayo sa realidad, no? At yun ang ating politika. Alright? Medyo mag-usap tayo ng konti ngayon. Mukhang maraming mga chismisan na nangyari, mga kameta. Over the weekend naman, may mga namit tayo, mga friends dyan habang umiikot dyan sa BGC. So mga friends natin, kamusta naman kayo dyan? Yung isa pa, si John Bayan nagtanong, Sir, ikaw ba yung si Hey Darian? Hindi ba siya sure eh? Hindi ko alam kung compliment yan or hindi, yung tipong parang mas cute ka or parang hindi ka kasing cute in person or parang iba itsura mo. So anyway, yes, ako yon. So thank you very much folks for yung mga nakikipicture at mga friendships sa atin dyan, mga kameta, mga supporters natin. Thank you. I really appreciate that. It's always good to see maraming tao na may interest dito sa mga ganitong klaseng pagsusuri. Kasi I'm sure yung mga vloggers, mga naghahanap ng contents, mga naghahanap ng engagement, kung ano-anong sinasakyan. Tayo naman, of course, medyo pro tayo. So, a lot of times, hindi tayo nakikisakay sa mga trending. May mga times naman na medyo late tayo nagme-meta katulad ng ngayon. Diba? Medyo late tayo nagme-meta. Kasi nga, busy naman tayo. Marami tayong ginagawa. But I hope, guys, tuloy-tuloy pa rin itong interest nyo dito sa pinag-uusapan natin at saka mga tinitignan natin dito sa Pilipinas. So, kanina, by the way, na-release yung campaign expenditures. Ayan, mga Oxford man, mga friends natin dyan. O, kailangan natin energy, mag-train 1 tayo. Mga ka-unit team, konti lang pala ng gastos, ha? Wow, matipid. Matipid daw, matipid. Ang ginastos lang, Ang ginastos sa 272 million pesos. Yan. Parang gastos lang yan pang... Yung barangay nga, pag tumatakbo ka daw pang barangay chairman, maka na daw i-gastos 20-30 million. Yung pa yung pinakamababa, diba? Yung mga governors, umabot ng kung ano na. In fact, kung tinignan mo yung Comelec, yung quota na binibigay sa isang kandidato, ilan ba? 20 cents, 30 cents, dollars ang basihan natin. Then actually, even a candidate can spend, more than $500 million probably. Nung 2016 na nga base dun sa ibang calculation na kita natin, Lenny spent more than 400 million pesos nung nanalo siya nung 2016, not this time. And pasok yan within the quota ng Comelec. So in fairness naman, talagang Ilocano style, talagang matipid, All you needed to do was just spend 270 million pesos. Of course, this is galing sa mga supporters, lahat ng mga fans and all of that. So, of course, yan? Taos puso yan. Galing sa puso yan. Tapos, 31 million votes na nakuha. Wow, grabe. Very, very interesting. Though, mukhang maraming hindi naniwala dito sa number na yan. Base doon sa mga comments na nakikita natin. Wala akong sinasabi, Wala akong sinasabi. Nakita ko lang doon sa mga comment section, wow, puro mga parang tipong wag kami, diba? Tapos defensive naman yung kabila. Oo, ayan, dami yung mga reaction, Yung iba naman, grabe naman mag-comment, ang mga sinasabi nila, kasama ba dyan yung mga gastos sa, alam na this, ayoko na magsalita, mahirap na. Baka masaran tayo ng ilaw, baka naman tayo, baka ma-cancel tayo niyan. Ayan, hindi daw sinama yung gastos ng... Hoy guys, wag kang ganon. Supportive sa agricultural sector ang ating bagong So yon. So sabi nga, grabe yung mga comments grabe yung mga comments dito talaga. Ayaw ko na magbasa, baka ako pa yung matutroll, walang iya. Yung iba naman kasi, hindi naman kasi kayo gumagamit ng totoong account tapos mag-okrayan kayo. Ako, totoong account ako, naka-blue seal pa. That doesn't mean I'm important. Oy, yung mga iba dyan, porkit blue seal kayo, wag kayong feeling importante. Pero, panindigan nyo naman. Yung isa, grabe mga comments dito, puro mga reaction. Yung mga emoji, yung mga, ayan. Grabe naman si Larnie, sabi na, tell that to the Marines. Grabe, wag niyo insulto niya Marines natin. Ba't yung mga Marines natin, alam nila grabe naman yung mga comments dito. Pero yon, sa base sa official account, very matipid ang naging successful presidential run na yan. Very matipid. Very, very matipid, no? Oo. Biglang yung iba, pinag-usapan si Andrew E. Kamusta daw yung ni Andrew E.
Ayoko na. Andrew E na naman tayo niyan, ha? Baka ma-copyrights tayo dun sa kanta ni Andrew E. Ano yan? Sa Inday, Sara Duterte. Den. Yan. Kape tayo, 3-in-1. Mahaba yung gabi natin. Inday, Sara Duterte. Yan. Simple buong buo, gastos 200 million. Matipid yan, ha? Matipid yan. Sa Amerika nga, umabot ng $1 billion, ha? Ibang klase. Yung iba nga, tumatakbo lang ng Senado dati, umabot ng 300-400 million. Ito talagang wow, ha? Wow. Tsaka base dun sa report ng yung Center for Investigative Journalism, yung pre-election pa lang, yung mga air wars pa lang, umabot daw ng 1 billion isang candidate. Oo, huwag magalit yung mga iba dyan. Dininay naman ng mga ka-GMRC natin yan. But I'm just talking about yung PCIJ, report. Pakita ko sa inyo. Hindi tayo mga vloggers dito, guys. Legit tayo. No offense sa mga vloggers natin. Ito, pakita ko sa inyo. Ito yung report ng Philippine Center for Investigative Journalism. Ayon sa kanya, wag magalit mga ka-GMRC. Ito. Basta, ito. Ayon dito. Ano lang to pre-election pa lang, ipopost ko na mamaya. Ayon sa PCIG, Lacson tops list of ad spenders on traditional media in 2021. So hindi pa nagsimula yung at 950 million pesos. Of course, na-deny naman ni Senator Lacson yata yung camp nila. They question it. Also, I think the Lenny camp. Pero base dito sa report na yun, okay guys, Philippine Center for Investigative Journalism ito, hindi yung Philippine Center for Bloggers World. So ayon sa Philippine Center for Investigative Journalism, citing data by company Nielsen. Nielsen, Nielsen yung basihan nila. Ito yung estimate ng mga advertising, etc. 915.3 million ang ginastos. Pre-election pa lang to, yung nag-top ng list. Tapos 496.68 million naman. Ito. So, Isko Moreno daw, ito yung sinasabi nila, 735 million.44 and then Lenny Robredo 500 million.47. Si Bongbong noon pa lang daw ang ginastos is 330 million. Wala akong sinasabi. Ito po yung sinasabi ng Philippine Center for Investigative Journalism last year pa, pre-election expenditure base dun sa data ni release ng Nielsen. Now, just to be fair, some of the camps, if not all of them, have denied it. Pero ito po yung report, okay? Ito po yung report, no? So, yung isang kandidato daw at least, umabot na almost billion. And if put them together, billions ang pinag-usapan. So, I don't know, man. I don't know. I'm just saying, parang iba-iba yung mga estimates na nakita natin dito, no? So, in fairness naman, meron naman yung quota nung Comelec, how many pesos per candidate. So, you can just say, let's say, 10 pesos times 60 million voters, then you know na how much you can spend, diba? So, so 600 million pesos, for instance. So, ang pwedeng gastusin, no? So, yun yung base sa Comelec, no? Spending cap, no? Check natin. Lahat dito naman factual tayo. Spending cap. So, nung February parang pinag-usapan na for different contests, dapat iba yung spending cap, no? So, for presidential candidate, obviously, yung pinakamataas dapat ng spending cap kasi hindi lang national, pero talaga isa lang pwedeng botohin. So, talagang todo expenditure yung iba, no? So, this has been a big issue. Dito, So, yung Philippine Center for Investigative Journalism nung February din, ay release ng report dito sa mga expenditures na yan. Remember, meron tayong Commission on Elections Resolution number 10730. No? Ito yung rules and regulation governing candidates and their political parties during the campaign period. No? So dito may mga spending tayo. Ito so tama, 10 pesos. No? So candidates for president, ito, guys candidates for president and vice president may spend up to 10 pesos per registered voter, while political parties and party lists may spend up to 5 pesos per registered voter. So, kung meron kang 60 million eligible voters, so pwede ka gumastos up to 600 million, and in this case, we had 65,745,529 registered voters. So, pwede ka gumastos up to maximum of 650 million.76. So, wow! Ang ginastos lang, 200 plus lang. Wow! So, 1/3 nung cap. Tipid, talagang tipid. Mahusay talagang itong campaign na ito. World class yata itong campaign na ito in terms of economized, high impact,
na campaign. I'm just saying guys, so binabasa natin dito. Check ko dito kasi hindi ko nakita yung comments dito. Hindi ko alam naman ang kalokohan nitong meta na to. Ba't kaya ganun? Hindi ko nakita yung mga comments nyo. O yan, so sabi ito, so nakita natin guys, base doon sa resolution na pinasa ng Comelec, up to 650 million plus ang pwedeng gastusin ng isang presidential candidate. Pero dito ayon sa isang kampo, ang ginastos lang nila ay just over 200 million. So wow, very, very matipid. Although, sinabi ng PCIJ, last year pa lang lumampas na sa 300 million ang gastos ng ibang candidates. Yung iba umabot na malapit na sa 1 billion. So I don't know what's the basis for expenditure. Baka tinanggan na lang yung mga extra rice order at saka yung mga ayoko na magsalita. Mahirap na. Ayan, so tingnan natin yan. So guys, ito na lang. So ito yung take ko dito sa issue na yan. By the way, alam ko may mga questions kayo sa akin. So I received, how many questions? 24 lang yung kanina. At saka meron tayong 159 kaninang 5 p.m. Tapos 24 questions. So that's 183 question. Then meron tayo 716 question. So, ayan. Medyo na magna 900 na tayong questions. Kaya ko naman yan, guys. Kape muna tayo para mabutan natin. Parang tala na yan. Question number 45. Question number 436. Tala. Ayan. Okay. Ayan na tayo. So, okay. So, bago kong puntahan yung mga questions nyo, guys, ito Bago puntahan yung questions nyo, let me go to this issue of campaign financing. Okay, so unang-una sabi ko, isa sa pinakamalaking problema natin, hindi natin masasabi na ito lang ugat ng problema, pero malaking contribution ito dito sa problema ng corruption, etc. sa ating politika, is yung election spending. Kasi, kahit sabihin natin totoo, itong 200 million, naku po, ang laking pera yung 200 million. At assuming, ito talagang, napakalaking pera ng 200 million. Saan tayo kuha ng 200 million yan, di ba? So, kung wala ka naman totoong political party, so sa ibang bansa, ganito guys, there are there are three things in other countries that make sure the issue of campaign financing doesn't lead to kung ano ng sobrang level ng kababalaghan. No. So in the US, they have something which people call legal corruption, right? So, ano ibig sabihin yan? So for instance, in the US, dahil nga dun sa Supreme Court ruling, etc. So, meron silang super PACs. So, ang mga super PACs, ito yung mga grupo ng mga supporters who can raise almost unlimited amount of funds for a specific candidate. So, ito yung mga super PACs. And may Supreme Court ruling dyan sa US kung saan parang ang trato dito sa mga super PACs ay parang individuals, right? So they have individual rights, etc. So I'm not gonna go into the constitutional legalities, but the point is that because of the super PACs, yung mga candidates sa US, kung may mga mayayaman silang friends, gagawa sila ng super PACs nila. Sabi na Elon Musk ang friend mo, gawa siya ng super PAC niya. And then kasama yung ibang billionaires, maglalagay sila ng $100 million, etc. Then parang okay na yan. Pwede yan. So, kaya nga sa US, sobrang laki ng gastos nila. Umabot ng billion dollar yung mga election spending dyan. Kung titignan mo yung mga election spending trend lines, no? So, yun. But legal yan. That's one way of looking at it. The other way of also looking at it is that in other countries, especially yung mga medyo mas advanced countries na medyo maayos-ayos, meron silang state subsidy. So, meron silang state subsidy kung saan yung estado ginagamit yung taxpayers' money para tulungan yung iba't ibang partido, lalo yung mga legit parties who meet certain basic requirements, yung mass-based parties among others, to have sufficient resources to run relatively competitive campaigns. No? So meron kang campaign finance subsidies. And then, pangatlo, kaya mahalaga yung political parties kasi ang trabaho talaga ng partido, lalo yung mass-based legit parties, is to raise fund from the membership. So kung ikaw ay yung isang partido na totoo, hindi lang partido ng mga oligarchs o partido lang ng mga trapos, pero yung totoong partido, tapos meron kang 1 million members, right? Or millions of members. Even if $1 each lang sila,
marami kang pera na makukuha, di ba? Obviously, it's far more than that, right? So, kaya nga yung trabaho ng political parties is they serve as a kind of a bridge between civil society and the state by providing not only financing but also yung ideological orientation, party discipline, etc. Ang problema dito sa Pilipinas, wala tayong totoong political parties, no? At the same time, wala yung state subsidies, etc. So, ang dami natin problema, di ba? And then, dagdagan ko pa dyan, depends on how you want to count it, yung isa pang issue dito is this. So, alam natin na parating kinikriticize ang Comelec. But let me say something na maybe some of you folks won't like it because nakita natin sa reports na the confidence and trust in Comelec actually has declined in recent years. But let me say this. In fairness sa Comelec, yung mandato na binibigay sa kanila, which is bantayan ang candidates for 18,000 offices, elected offices, and then a dozen presidential candidates. I don't know, 18, 90 senatorial candidates. I mean, my goodness, grabe yung mandato na binibigay sa Comelec. Pero ang tanong dito, binibigay ba natin ng sapat na kakayahan? Do we give sufficient capacity, resources, at mandato? Hindi lang on the paper, but actually in reality, in terms of bureaucratic capacity, may kapasidad ba ang Comelec to really monitor it? And at the same time, may kapasidad ba ang Comelec para i-punish yung mga malalaking tao na nagva-violate ng itong mga basic rules? Not to mention, yung mga gumagawa ng kalokohan that they play around the rules, no? So, kunyari, nagbibigay ng ayuda dahil may crisis, pero alam mo naman talaga na hindi ito ayuda. Actually, it's a form of a subtle form of vote buying. So ang daming ganun mga reports na nangyari sa atin. The other thing is, the other day, my presentation ties with the Foreign Correspondents Club of Bangkok. And yung isang sa co-panelist ko was from one of the international watchdogs. At base sa reports nila, grabe daw garapalan yung vote buying trends dito sa Pilipinas. Even kumpara sa ibang Asian countries na nakita nila. You can check it out. Nang-upload ko yan sa YouTube ko. Kindly check the reports and comments by some of the international watchdog groups. So, wala silang issue masyado dun sa transmission ng votes. Kasi ito guys, itong problema natin eh. Masyado tayong obsessed dun sa issue ng transmission, no? Of course, it matters. Yung issue ng hocus-pocus ito, yung numbers ay hindi ito. But what many people forget is that a lot of cheating actually happens before the votes are even cast or the votes are transmitted. So, ang tinitingnan lang natin yung voting and casting of votes and transmission of the votes. What we don't see is what happens before. Yung mga violations ng spending caps. Yung mga vote buying na lantaran na nangyari, yung mga ghost voters, yung mga disenfranchisement, yung mga groups na hindi pinapavote kasi alam nung nasa power, the powers that be in that area na they'll vote for the opposition. So of course, yung worst case na nangyari, the most tragic case we saw na naging public is yung yung Maguindanao massacre, right? Yung Maguindanao massacre kung saan, alam natin nangyari, di ba? Yung opposition mag-vote, ito. So, my point is, para sa akin, I'm not excusing any lack of action or inaction or, inefficiency, etc. But I'm saying, we really need to strengthen yung Comelec. Kasi ito po yung guardrails natin. Kumbaga, parang ganito eh. Kumbaga kung need for speed ka, yung mga kotse na nagva-violate, ay yung mga Lamborghini, tapos yung kotse ng pulis mo, di ba? Hindi pwede yan, jeepney, hindi makahabol yan. Or kung referee, sabihin natin, mga players mo running at 60 kilometers per hour, tapos yung referee mo, 80-year-old na running at 2 kilometers per hour. Hindi pwede yan. So, dapat medyo yung guardrails mo, yung referees ng game mo, ay may sapat na kakayahan, training, resources, etc. para magawa nila ng maayos ng trabaho nila. So, sa aking palagay, talaga may pagkakulang tayo dyan in terms of investing in the capacity of Comelec and appreciating the fact na yung Comelec talaga kailangan ng todo suporta. Naalala ko nga, up to few months ago, anong pangalan niya? Si kaibigan natin, yung spokesman ng Comelec, nagrereklamo sila na si James Jimenez, di ba? Nagreklamo sila na parang na-delay yung budget sa kanila, your budget nila kulang, etc. At unfortunately, alam natin yung mga trapo na iba, gusto nila hindi malakas yung Comelec para hindi mabantayan yung kalokohan nila. Kaya talaga, kasama doon sa any agenda for democratic reform in the Philippines is dapat pupunta tayo dito sa ugat ng problema. No? At isa dyan ay yung issue ng whether may sapat na kakayahan ng Comelec para bantayan yung elections, pre-election phase, hindi lang yung casting of vote and transmission.
para siguraduhin hindi na lantaran na vote buying mangyari or disenfranchisement or other kind of kalokohan, no? At the same time, yung pwede rin mag-punish ng mga nag-vote buying at saka yung mga nag-violate ng campaign finance spending. Tingnan natin ngayon, yung iba nga, ayaw man lang dumalaw dun sa debates ng Comelec. I mean, they just ignore it with no punishment whatsoever. So, dapat hindi toothless yung guardrails mo. Yung referee mo, dapat may puwersa siya. Dapat meron siyang kakayan. At hindi lang legal, but also in terms of basic resources and bureaucratic capacity, no? And the other thing, yung isa pang ugat ng problema natin is yung buong issue ng campaign financing, guys. Kasi we really have to have a proper conversation about this, especially kung magkakaroon tayo ng constitutional change or amendments. Bahala na si Robin. Bahala na si Robin dito. Pero kung nakikinig ka sa Robin, etong sasabihin ko isa sa dapat natin ayusin dito is yung campaign financing issues. Ano bang dapat mga paraan na pwede magkaroon ng proper, transparent, accountable, raising of financial support for candidates, especially for top offices. At kasama din dyan, hindi lang yung subsidies for parties, but also yung mga batas na kailangan natin para palakasin yung party system. Kasi yung political parties ang dapat mag-raise talaga ng suporta and funds. Hindi yung mga oligarchs, yung mga trapos lang. Kasi kung sila lang nagpa-fund dito, alam mo na makano ibabawi nila once nanalo yung kanilang manok or nanalo sila mismo. Diba? So yun ang malaking problema natin. At kung titignan mo, one reason na hindi natin maayos talaga yung issue ng corruption is because marami dun sa mga politiko ay potentially compromised. By the time they come in, marami na silang utang na kailangan ibalik dun sa mga funders nila. So that automatically, ipso facto, no, creates issues in terms of good governance. So ang problema ko talaga, hindi talaga pinag-uusapan nito masyado. Like, this issue is just forgotten. Everyone talks about political will, all of those kind of mumbo-jumbo ideas. But no one talks about these technical, important issues na kailangan natin ayusin. So dapat talaga pumunta tayo dito sa ugat ng problema. Yun ang talaga sinasabi natin. Alright, okay, ang dami kong kuda. Hindi nyo naman na-appreciate. Nakikita ko yung emoji nyo, tatlo, tas tawa pa yan. Purong tawa yung mga emoji nyo. Ito naman sa Ida, daming kuda. Punta ka na sa question namin. Sige na. Question number 792. Ayan. Punta natin yung mga tanong niya. Legit yan. Hindi ito fake. Hindi ito planted question. Bahala kayo dyan. Hindi ko alam yung mga planted trolls. Pero ito mga question na hindi planted. Random to random. Okay, let's go to the questions. Ayan. Si Ian Arcelo. Ay, hindi naman pala tanong yan. Suporta pala kay Ma'am Lenny yan. Okay. Uy, parang nag-trending si Lenny dun sa ano ba yung resort na yan? Ano yung issue niyan? Yung issue na naman, gumagawa natin. Yung kabila nga, may mga private jet mga tapos inissuean pa yung pagpunta ni Lenny sa, saan ba to? Sorry guys, I don't go, kasi hindi pa kasi ako nagbakasyon Dito pa rin ako. Taga-explain sa inyo. Dami nagbabakasyon dito. Kasi nakita ko kanina naman, in fairness, ito kay Ma'am Lenny. Meron na silang suporta dito sa ating mga kababayan. By the way, guys, support tayo please dun sa ating mga kababayan in terms of relief goods, financial support sa ating mga kababayan sa Bulusan na naapektuhan po ng eruption, no? So God bless you po. Our love and prayers with you, no? So anyway, ito po yung pinost ni Lenny Robredo, etc. But the other day parang ini-issuean siya, di ba? Anong pangalan nung na yan? Yung resort area na yan. Tuloy, yung kabila, naglabas din ng picture ng kabila na nandun rin the other month. Gamit pa, private jet pumunta dyan. Ayan tayo Kaysa magtulungan tayo, mag-ayos tayo. Ayan, Balesin. Yung ba yan? Is that the proper way to pronounce Balesin? Or Balesin? Ayan tayo Ayan tayo. Ay. Okay, so, anyway, I was expecting siguro yung mga pro-Lenny, yan ang mga i-comment nila. Okay. Ano pa bang ibang tanong? Question number, raffle. Question number, parang bingo. Bingo! Sinong next? So si Lope Sarial III, nagtanong siya dito sa issue ng foreign policy. Ito isa pang issue yan. Bakit hanggang ngayon, wala pa rin yung nominees or yung appointments for DFA and DND. Hindi ko talaga maintindihan. Ilang weeks na lang si Imelda ay makabalik na sa Malacanang.
Si ano pala, si Bongbong Marcos. Ay, kasama of course si Mel, the second president niya na. Hindi, wala pa rin tayong foreign secretary at DND. Anong petsa na, di ba? Ewan ko dyan. Ano. So once na ma-clear yan, then pag-usapan natin. Mukhang latest na narinig natin is Ma'am Carlos is more likely to end up as National Security Advisor than DFA Secretary. So that's an interesting thing. So once we have a clarity on that, pag-usapan natin ng mabuti yan. Alright, Lope? Sige. Salamat. Kay Jeribel Gray, Prof, good afternoon. Ayan, parang dear, ano yung mga ganun eh. Yung mga letter ng mga bata kunyari. Hi, teacher. I think of you every day. Yung mga ganun na tanong. Next time, letter na lang send kayo ng letter. Parang love letters. Char. We want to know what update is on Senator De Lima's case at saka Farmali. Nako po. Buong meta yatang kailangan natin dito. Basta ako ba may nakita kong Lamborghini or mga magagandang kotse diyan sa Alam mo, mga magagandang kotse, hindi nakasama ngayon yung mga Benz, BMW, low level na yan. Ang mga magandang kotse, Farmali kotse, mga Lamborghini. Pag nakikita ko ng Lamborghini, lalo yung mga orange color, mga Hermes color, or Tiffany, naku po, ang una naisip ko po ay Farmali. At this has happened in the time of Tatay, na galit daw even sa whiff of corruption. So I don't know what's gonna happen here. Alright. At si Duque naman, happy siya ngayon kasi finally, medyo mataas ng ranking natin sa Nikkei Index. Doon sa Resiliency Index. Sa De Lima's case, mukhang after incoming DOJ Secretary said na i-review niya yung kaso, mukhang the current DOJ Secretary ay nag-indicate din na baka they will review it and check whether the prosecutors will still press ahead after the recantation of the cases. So mukhang there's sufficient pressure and momentum to give greater chance for Senator De Lima to get the justice she deserves. Kasi grabe naman to, ilang taon na siya nandyan, wala pa rin definitive trial or any evidence na provided. Tapos yung mga witnesses ay either highly questionable or questionable lang at nag-withdraw pa bigla ngayon. So, alam na this. So, our prayers with all the innocent folks who deserve justice. Kasama dyan, of course, Senator De Lima because she's presumed innocent unless proven otherwise and so far, no evidence whatsoever. Sabi naman ni Rona De Ocampo, I wish you could interview VP Lenny. Well, hindi ko siya na-interview nung election time. Yun yung time na kailangan. Ewan ko na ngayon Joke lang. Let's see. Actually ngayon, we're arranging interviews with some of the people, including some of the incoming cabinet members. So, unahin muna namin yan, then let's see what we can do with the other people. Alright? Sorry, tapos na elections so we have to focus on sino maging next cabinet members and all. Baka naman, si Inday. Yan. Baka naman, ma'am. Alright. Sabi naman ni Marco de la Cruz, may pag-asa bang pink movement kung sumali sila sa Kongreso via party list? Ito na naman problema. Remember guys yung in-explain ko yung law of unintended consequences? Remember that? Law of unintended consequences? Yan. LUC. The party list was there to give marginalized group a chance for representation. Pero ang problema, binaboy na yung sistema. Pinasukan na ng mga trapos. So kung may term limit na sila dito or mahal dito sa district, doon na sila pupunta sa party list. Yan yung mga kalokohan na ginagawa nila. At isa sa dahilan dyan is because napaka-flexible base doon sa isang Supreme Court ruling yung definition ng what is marginalized. So ngayon, baka meron nga ako nakitang party list, hindi ko naman totoo yan, parang Wi-Fi party list or something like that. Walang iya. So kaya sabi ko gawa tayo ng vlogger party list. Right? Kasi marginalized ang mga vloggers. Lalo yung mga vloggers na hindi ma-accredit sa Malacanang. Ouch. Ayan. Speaking of which, shortly from now, I have to transition out kasi meron akong gagawin na episode with my real vlogger friend, si Mark Gamboa. Pag-usapan namin elections and the way forward. So baka ila-live ko na lang. So habang nag-usap ka ni Mark, pwede niyo kami makita. Alright? Okay lang ba sa inyo yan? Or baka bored na kayo sa akin? Alright, so maybe we can continue this conversation also there, ha? Marami pa ibang tanong dito na pwede kong balikan. But ayoko naman masyado i-rush, di ba? I wanna give naman due diligence sa question number 692. Alright? Okay. Alright. So, let me go one more question. And then, mag-transition ako. Gusto niyo manood sa amin, di manood kayo. Habang nag-uusap, nagchichismisan kami. Usapan vlogger yan. May totoong vlogger na akong kausapin. Alright.
Ayan, sabi ni Arlo, speaking of that. O yan, no? Mamaya na yung Okada. Mamaya na yung Okada. Medyo grabe din yung nangyari sa Okada. Grabe naman. Ano ito? Banana Republic. Sana naman ayusin ito. So ito, sinabi ni Arlo Barsales. Sabi niya, kamusta naman yung vloggers inequate sa journalism? Parang, what the...